So, what's up mga ka-Rev Throttle? So, for today's vlog ay kakabit natin ang ating external microphone dito sa ating helmet. So, ang kailangan lang natin is etong scotch tape, then gunting. So, kailangan ng gunting para magupit itong scotch tape, no? So, tinanggal na natin yung mga padding, tanggal na lahat. Tanggal na siya. So, ang ginawa ko is nilusot ko dito yung pinaka-plug niya sa loob ng helmet. Then, eto na siya. Extension siya, no? Eto. Yun yung extension niya. So, kinabit na natin siya, mga ka-Rev. Eto na. Ito yung ginagamit natin sa pagbablog, motovlog. So, mahaba masyado yung kanyang wire, kaya binilot natin. Yan na siya, para at least sakto yung microphone niya. Yung mic pala niya, guys, no, gumupit ako ng kapiraso ng para siyang carpet. Galing siya dun sa ear warmer, no. Pag winter, ito yung nakita ko kasi sa bahay. So, DIY lang siya. Ibinalot ko na rito para at least yung wind noise mabawasan. So, ito na siya, no? Then, meron kasing abang tong helmet natin na pang intercom. So, ang ginawa ko, tinanggal ko yung takip niya, yung lagayan ng intercom. So, abang siya, no? Abang siya, guys, yun niya. See? Abang siya. Then, binilot ko na to kasi doon natin siya ilalagay para nakatago siya doon sa cheek pad. So, pakita ko sa inyo, guys. Ayan, yan ang ginawa ko. Ayan. So, para hindi siya mahulog, lalagyan natin siya ng scotch tape. Ito. So, pakita ko lang sa inyo. Yan. Gugupit tayo ng kapiraso. So, wala tayong duct tape na nakita sa bahay. Scotch tape, pwede na to. Para make sure na hindi siya mahulog at di siya abala habang nagra-rides tayo at nagmo-motovlog. Okay. Gugupit ulit tayo ng kapiraso. So, wait lang. Ayan. Ito na. Kita ba, guys? Ito. Ayan. Gupit ulit tayo ng kapiraso. Ayan. Then, lalagay na natin siya ulit. So, cross out lang. Para hindi makawala. Ayan. So, okay na, no? So, ganun lang kasimple. Para yan sa Hero 4 natin na Silver Edition na GoPro Action Cam. So, yan na siya. So, nilawit ko lang siya rito, guys. Yun, ikabit ko na siya, no? Okay. Ngayon, pakita ko lang sa inyo. Yan na siya. So, tatakpan naman siya ng cheek pad, kaya hindi naman siya mahulog. Pero at least para sure. So, nilagyan na natin. So, ito, tinanggal ko rin para may pasok tong wire. So, ayun na, guys. So, ikakabit na natin yung mga padding niya. Helmet pads niya. Ayan siya. Okay na siya, no? Ito na muna. Okay. Balik na muna natin tong padding niya. Itong mga pads niya. Para mailapat na natin. Yung ito muna, cheek pad pala muna. So, yung ibang helmet pala, no. Meron naman siyang abang. So, kahit hindi naman dun sa intercom ilagay, basta nakapix lang ng maayos yung mga padding niya. Tsaka yung wire niya.
na nakalagay naman na maayos, so walang problema, no? Kalang. Yan. Ito siya, dito siya. Babalik na natin. Okay guys. So sa mga mayroong may gamit ng GoPro Hero 4 no, sa pagbablog, sa motovlog, much better mga kalods, lagyan nyo siya ng external microphone para at least medyo malinaw ang ating voice pag nagbablog tayo. So wala masyadong absorb ng hangin, hindi masyadong ma-absorb yung wind noise, kaya ayun, mas okay may external microphone. Mali, yung isa pa pala. Yan. Mura lang naman guys ang external microphone, no? Nasa around 150 plus. Pero hindi siya yung legit na GoPro na external microphone. Pero okay na rin siya. Nagamit ko naman na siya ng ilang beses sa aking mga previews videos, no? Okay naman, wala naman naging problema. So kabit na natin, no? Okay, ready na, install. So lusot natin yung mic. Kaya na siya. Sino yung mic? Yan, okay. So guys, DIY lang yung mic natin, no? Pero okay siya. Hindi masyado na-absorb yung wind noise. Pero pag nakaangat yung helmet, syempre pag mabilis, medyo na-absorb pa rin niya ang wind noise. Pero hindi na ganun katulad ng walang external microphone. So ito siya, nakalawit. Ito yung plug natin papunta dun sa ating GoPro cam. Ito yung isasaksak natin. So kaya nakalawit lang siya rito. Yan, nakaganyan siya. So ayun. Diba? Okay. So balik na natin tong headpad na to. So ganun lang kadali yun guys na mag-install ng external microphone, no? Ang matagal lang is yung pag-order sa online ng item, no? Yun ang pinakamatagal na maghihintay ka. Pero yung pag-install, napakadali guys. Kayang-kaya nyo. So, kabit na natin to. Ayan. Okay. Job well done. Butones lang natin. Butones ba tawag dito? Yun na yan. So yan, okay na siya. Ang gagawin naman natin dito guys, iti-tape naman natin siya rito. Yan, tingnan nyo. Yan. Iti-tape natin yung mic dito. I-attach natin para hindi siya magalaw. So nasa sa inyo kung gusto nyo itago dito sa gilid, or sa akin kasi gusto ko siya i-tape eh, para at least sakto dun sa bibig ko, hindi naman ganun kasabog, no? So, ayan na yung finished product guys. Plug in lang, tapos meron siyang clip. Ito. So ito etong clip na to, ay sorry, yung isa pala. Eto pala guys, ibabalik natin. Pang takip ng ilong. Kaya alam ng tawag dito eh. So isasalpak nyo lang din siya rito. Yan. So sobrang dali lang magkabit ng mic ng ating GoPro.
Yun, tapos na. Okay na siya. See? Okay na siya mga guys. So, napakadaling mag-install. So, ito na yung finished product guys, no? Pakita ko lang sa inyo. Okay na siya guys. So, hindi ko na nilagyan ng scotch tape. Nilagay ko na lang sa cheek pad. Okay naman. Salamat sa inyo guys. Abangan nyo yung aking mga susunod na videos. Okay? Ride safe always mga lods. Mga ka-web throttle. Alam nyo na yan. Ingat. Peace. Adios man.